Hello guys. Nandito na ulit tayo sa ating operating table. O operahan natin ang LED tube na to, isang 22 watts na LED tube. Ida-dissect natin ang laman, kukunin natin at i-convert natin ang backlight tester. Sa so mga bata, huwag niyo gagayahin ito kasi hindi lang nakakakuryente, makakasugat pa ng kamay. Sana 'wag masugat ang kamay ko. Ito yung pinaka driver ng LED tube. Swerte pa yata parang SMPS siya. kasi kung SMPS to mas safe ito kaysa dun sa sa mga capacitor resistor series mamaya explain ko Ayun. Mukha nga ang SMPS ngayon tatanggalin natin yung mga silicone para malaman natin kung SMPS nga siya. SMPS nga ito. Ito yung bridge rectifier niya. Tapos pupunta sa capacitor, then pupunta dito sa IC na to na switching ito malamang. Ito na yung pinaka transistor niya. Tapos, papasok na siya sa transformer, high frequency transformer. Then, ang output ng high frequency transformer, idadaan niya sa Schottky diode. Then, if filter naman ng isa pang electrolytic capacitor. Ang value ng electrolytic capacitor ay 2.2 microfarad, 400 volts. So, nag-output ito ng mataas. So, around 300. Mamaya susukatin natin. At sana, isolated siya. Kasi meron din isang klase ng SMPS na hindi isolated. So, yung mga isolated na SMPS, yun yung mga safe na hawakan. Okay, ligpit muna tayo. Then, i-explain ko kung ano-ano yung pwedeng gawing backlight driver. Hindi lang naman ito. Maraming klase. Pero depende pa rin, meron yung delikado, meron yung safe. At meron din naman nabibili bibili uh, para sa mga hobbies. Pero kadalasan ng mga magagaling na technician, hindi sila bumibili ng mga ready-made, nag-DIY lang sila. Maraming paraan para makagawa ng DIY backlight tester. As long na yung output voltage mo ay mas mataas siya sa forward voltage ng LED na may controlled na current o constant current na nasa under pa rin ng specs ng forward current ng LED pupwede yun resistor, capacitor in series ito yung kadalasan nakikita ko sa mga kaibigan natin technician na ginagawa nila ang diagram nito bali isang kapasitor na may naka-parallel na resistor. Then papasok na siya sa rectification. Ang problema lang dito hindi siya isolated kaya pag nahawakan mo 'yan medyo alanganin. Pero yung mga batikan na technician, alam na nila ang gagawin nila. Ah, hindi nila inahawakan yan. Diretso testing lang ng LED. Yung isa naman, SMPS. Ngayon, malamang ito, SMPS to, na may output na na may output na 300 volt DC itetest natin mamaya. Ngayon, kung isolated ito, mas maganda. Para kahit mahawakan natin yung output niya, hindi tayo makukuryente. Dahil may transformer siya, naka-isolate siya. So, isolated ang input sa output. Okay. So, yung isa naman, yun yung SMPS, yun yung nabibili. Ready made. Ito, may microcontroller na siya. Ito yung pinaka-safe kasi pagka hindi ka pa nagtetest ng LED, kahit naka-on siya, mababa yung voltahe niya. Hindi siya, ka, hindi siya 300 volts na kagaya nito or nito. Ito 300 volts din ng output nito. Ang problema lang dito, napakabagal niya kasi sinasense pa niya yung LED kung gaano kadami, kung ilan yung voltage forward niya, kaya ang bagal niya. Ito maganda lang to sa mga hobbyist, pero sa mga nagre-repair na ng mga LED, hindi siya masyadong maganda kasi mabagal siya. Ito pa yung isa, transformer. 'yung iba, 'yung ordinary transformer, dalawang transformer, for example 220 tapos ito let's say 12 volts. Tapos iko-connect nila sa isa pang transformer na identical niya, ang magiging input ng isang transformer is 12 volts and 220. yan pagka kinunek mo yan, sinuplayan mo to, mag output ng 220 yan. Ngayon, ang gagawin nila, i-rectify -re na nila. Yan. Ito, halos kagaya siya ng SMPS na may output na 300 volts na walang microcontroller. So, pwede mo rin mahawakan yung isa sa mga terminal niya kasi isolated din siya. So, ito, non-isolated yung tatlo isolated. Okay? So, itetest na natin to. Ayan, nasolder na natin ng input at output. Nalagyan na natin ng wire. So, itetest muna natin ng isolation niya. Kung isolated nga ba siya. Set natin ng X100 ang tester natin. Okay. Wala. Walang continuity. Wala ring continuity. Yung isa. Wala. Wala. So, swerte. Nakakuha tayo ng isolated na SMPS. So, check mo natin ang output voltage niya ngayon. 30 volts AC. Ayun, 318. Okay, 315. So, nag-a-out po siya ng more than 300. Okay. Okay, pwedeng hawakan yung isa lang ha kasi 300 plus volts ito yung isa pwede hawakan yung isa pwede hawakan pero huwag yung hahawakan ng dalawa 300 plus volts ito may kapasitor siya malakas pa rin yan so ang gagawin natin ngayon since sa uh, nasa 300 plus volts ito i-assume natin 300 volts lang para yung calculation natin mas madali So, magiging calculation natin yan. 300 volts. So, kadalasan ng mga LED, nagre-range ang current nyan from 10 milliampere to 30 milliampere. Yung mga maliliit na LED, kagaya ng mga to yung iba dyan 10 milliampere lang ang current niya. Ang forward current niya. So ang gagawin kong LED tester ngayon, yung pwede siyang mag-test ng maliliit na LED hanggang sa malalaking LED. So, kadalasan naman ng mga malalaking LED, umaabot lang ng 30 mA. Hindi yung mga pang-industrial, yung mga pang-electronics lang. So, since sa uh, 30 mA, gagana din naman siya sa 10 mA, piliin na natin yung 10 mA para pwede yung tester natin from 10 mA to 30 mA na LED. From 1 volt to 300 volt DC. So, ang gagawin natin ngayon, lalagyan natin siya ng current controller, which is isang resistor lang. Para siyang magiging constant current na 10 mA, 300 volts. Ang kagandahan nito, kahit isang LED lang, hindi siya mapupundi kahit na supply mo ng 300 volts kasi nakalimit siya ng 10 mA. So, kusa siyang babagsak. Ngayon, anong resistor ang gagamitin natin? Since meron tayong 300 volts DC, given na yan. O, ngayon, ang ating target ay 10. So, madali na yan. So, resistance, ang formula niyan, ang kukunin natin yung resistance ng resistor at saka wattage niya. So, sa resistance muna tayo, So voltage over current. So ang mangyayari niyan 300 volts DC over 10 milliampere. So 10 milliampere convert mo sa ampere 0.01 ampere. So 30 zero zero, zero. 30, 000 ohms. So ang kailangan natin ay 30 k ohms. So ilan naman ng wattage na kailangan natin? Ilang watts ng resistor? So simple lang yan Ang wattage, imo multiply mo lang yung voltage sa current. So, ang voltage natin, 300 volts DC. Point zero one. so decimal point lang yan. So, 3 watts. 3 watts tayo. 3 watts at saka 30 kilo ohms ang target natin para makuha natin ng 10 milliampere na output. Okay. So, hanap muna ako ng ano, ng resistor para ma-series natin dito. So, wala akong makitang 30 kilo ohms. So, nagkataon, meron akong 61 kilo ohms. Pag pinaralel mo to magiging 30.5 kilo ohms. Tapos, ang wattage nito, 2 watts kada isa. So, pag pinaralel mo siya, magiging 4 watts. So, ang nakuha natin ngayon is 30 30.5K na 4 watts okay lang yan konting konting difference lang so possible nang makuha natin dito ay less than 10 milliampere malamang 9.95 parang ganun so itetest natin ng actual niyan okay Set natin ang tester natin sa current. Then milliampere. Then yon natin. Okay. So supposed to be ang makuha natin dito is around 10 milliampere. ngayon So 9 milliampere. Okay. So, lalagyan na natin ng box ngayon para magamit na natin. Ngayon, guys. So, sasaran natin para matest natin. gana siya. 315 ngayon subukan ulit natin yung current 9.5 milliampere. 9.5 milliampere, 9.6 milliampere. Actually, dahil nga naka-limit siya ng 10 milliampere, kahit mahawakan mo to ng panandalian, okay lang. Hmm. Kahit t-shirt mo, okay lang din. So, lalagyan ko lang ng alligator clip para magamit na natin. Okay, ready na yung backlight tester natin. Gamitin na natin ngayon. Ligpitin ko muna ng konti para mas malinis. Kaya alligator clip ang ginamit ko para naikiklip natin sa probe ng multitester natin. Ayan. Kung gusto nyo i-monitor yung voltage niya at forward voltage ng LED, pwede gawin yung ganitong setup. So pag inon ko to, Ayan. automatic na reread natin ang voltage. So, pwedeng short, walang problema kahit ito short pwedeng hawakan ng isa pwedeng hawakan ng isa pwede rin yung dalawa hmm. pasaglit-saglit lang kasi may kiliti pa rin ng konti kahit na 10 mA lang siya okay so pwede na natin pan test ng LED so first test yung pinakamaliit. yung mga maliliit na LED. Ayan. Makikita rin natin yan kung ano yung forward voltage ng LED na to. Ayan. Okay. So, ang forward voltage ng LED na to ay 1.9. 1.97. So, from 300 plus voltage, babagsak ang voltahin niya ng 1.9. Dahil nga, meron siyang current limiter na resistor lang. So, sunod na testing. Yung mas malaki ng konti. Yeah. So ang forward voltage nito ay 2.5. Okay. So punta naman tayo sa mga strips. So, naka ang bawat dalawang LED ng strips na to So, ang magiging power voltage niya ay 2.7. Ayan. Pagka-apat, 5.4. Ayan. Pahaba ng pahaba. Ayan. Hanggang ilang LED ang kayang sukatin ito? Basta hindi lalampas ng 315 volts ang forward voltage ng LED, masusukat nito. From maliit hanggang maramihan. So, try pa natin ng strip. Ito, mahabang strip. Ayun, naka-parallel din ang dalawang yelidi. Okay. Umpisahan natin dito sa baba. O, oh, tatluhan. naka ang tatlo. So... Okay. na Kikita mo, may shorted na isa. Hindi na siya gumagana. Ayan. Actually, hindi siya shorted. Open siya. Kaya, yung isang nakaparallel sa kanya lang ang gumagana. Okay, hanggang dun sa maramihan na.

mula sa isang piraso hanggang sa maramihan pwede itong backlight tester natin okay po ayan ang ating backlight tester kung nagustuhan nyo po ang aking video click nyo na lang po yung like at yung mga hindi pa po nakakapag subscribe subscribe na rin po thank you po